Si Jan gagawa na siya ng kanyang breakfast. Yung crumpets. Time is, nandito po. He's still sleep pa. He's sleep. 9:05. Late na naman tayo. Sarap ng tulog. And eto, madaling araw, lumipat dito sa bed namin, umiiyak. Meron daw siyang bad dream. So, dito siya natulog. Hindi ko makuha-kuha rin. Kaya, nag-stay na ako matulog din ng longer. Kasi, eto, hindi ko maangat ang bed to get my walking clothes. Kasi tulog pa siya. Ang haba ng tulog ko. Sarap. Yung boys tulog pa. And may vlog tayo. She had a bad dream. Sisang nagsumbong. Di Holly was crying last time. Where's Vegemite? Should be there. Did you use it before? Yeah. Oh, I didn't touch it. What's that, Zach? You're gonna have a shower now? Wow. Isak mahiling mag-shower yan every morning. Pag nagising siya, kahit naligo na siya kagabi, pag gusto niya talaga mag-shower ng umaga, mag-shower siya. Ano na ba tong camera ito? Mag-shower siya. Ang bango-bango niyan lagi pag umaga. Para pa nag-school. Nagising na baba. I have to get my walking clothes under the bed so I can walk. It's not sunny, Han. It's already 9 o'clock. It's not sunny. No. When I walk, always sunny. Si Kuya tulog pa. Ang haba ng tulog ko. Yun pa rin ako ng yun. Wala, tulog talaga. Grabe yung iyak niya. As in, nagulat ako. Nag-crawl siya dito sa my side. Mami, ano pa? Tapos iyak pa siya nang iyak. Tapos sabi niya, okay, stop crying. Hindi tayo siya to. Yung iyak niya, yung parang ang tagal niya nang umiyak. Kasi kinakash niya na yung breath niya. Nagawa ganun na siya. Ano kaya napanaginipan nito? Tanungin ko mamaya. Pero pag tinatanong ko naman siya, pag ganun yung, pag umiiyak siya, pag madaling araw or middle of the night, hindi niya na maalala ang panaginip niya. Sabi niya, I can't remember. Nakain na niya dyan yung ginawa niyang breakfast ngayon. What plates? All the little ones. Ayan, si Oli gising na. Nakadalawa na siya dyan and gusto niya pa ng more. And okay, Baba, I need to get my I'm so tired. Come on. Get up and eat. That is making your breakfast. When Dad's finished my breakfast. Hindi sunny. Hindi masyadong sunny outside. What's that? Is Kuya awake, Han? No. Oh. Sarap ng mga tulog namin dito sa aming holiday. Kailangan namin to. Anong oras? Anong oras? Oh, it's 9:18. I know, 9:18. Kasi pag uwi natin, back to normal. Walang tigil na naman. Oh, babe. Oh, Dad. Ayan. Sunny na dito. Ay, sana yun. Oh, guys, I made a song last night. Yeah. Ito, mahilig to mag-compose. Ano niya sa daddy niya. Pinarinig niya. What's that song title? What's the title of your song?
How many What we do? What we do? No, I just want to be with you. I just want to be with. That's what the title is. How many pages? 2. Super malalaki naman. I remember. Oh yeah. Okay. Do we sing it? Yeah, hurry. Okay. It doesn't matter what we do, I just wanna be with you. Mm. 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 It doesn't matter what we do, I just wanna be with you. Mm. I just wanna be with you. Or I can read a book or play with Mom and cook my favorite food. I still have more, I can't remember the Yeah, rest. marami pa siya nasulat din eh. How many songs did you write now? Kasi sa bahay nagsulat din siya. Even at home. Yeah. 6. 6. Lagi siya nagsusulat. Basta may kita ko na, what are you doing? I'm just writing a song. Meron siya dun sa bahay din. I got bored. Where? Hmm? Where you get bored? You always play here. No. I hope you always have an activity, so how come you bored? No, at night sometimes. Ah, yeah. Ginagawa niya When yun. it's the weekdays. I always get bored. So I always try to come up with a song, but before I write it, I always have to say something in my head before I do write the song. Now you write it. Yeah. Okay, eat your breakfast now. It's ready. Okay. Hi, did you have a shower? Nakaligo ng aking. Oh, you're so mabango. Did you use daddy soap? No. Why? So you still use the liquid soap? soap. You don't like it, It smells like honey? no. What? It doesn't smell like anything. Si Jack kasi the goat's milk. the goat milk daw ang gusto niya. Nakaligo na siya, oh. Aga niya rin naligo. Hala, 10 o'clock na guys, 10:02. Ngayon pa lang tayo maglalakad. And parang may mga bata ko naririnig, may mga bago atang dating na mga bata. Okay. Ito. Kailangan kong i-refill yung ibang bottles. Kasi meron pa ako dyan naman lang na beetroot. Tingnan nyo itong mga bata. Ito yung binuksan ni Sa. Yung Freddo na may coated chocolate. Oh, coated siya ng chocolate. Biscuit siya. Yeah. May nakikita ko na mga nag-scooter na bata. Kasi ano ngayon, Friday. O baka mag-weekend sila dito. So, okay. Mag-walking ako. See you later. Ah, yung aking golf bag. Tumawag si Jan. Malapit na ako dun sa sa Yamba Main Beach. Pero pumunta muna ako dun sa may lighthouse. So ngayon, dahil nakatanggap tayo ng tawag, si Sak daw kasi gusto mag-swimming. So, bababa ulit ako dito. Malapit sila sa may, yun na yung public market. Doon daw mag-swimming si Sak. Sak na talaga mag-swimming. Naligo na yun. Inakyat ko na to ngayon, ngayon bababain ko na naman. Ayan, galing na tayo dyan. Pag liko nyo sa right, nandyan na yung public market.
Pero wala ngayon, every Wednesday lang yun. So mamaya, akyatin ko rin naman to. Hindi pa ako nakapunta doon, hindi pa ako nakababa doon sa main Yamba Beach. Kasi nung tumawag si Jan, nandun ako sa may tower. Nalampasan ko na tong paakyat na to. Madali lang siya ngayon kasi pababa. Pero mamaya, aakyatin ko rin naman to. Hindi ko dala yung DJI natin. Ang gamit ko ay yung phone. So nakababa na tayo from there. Ngayon hanapin ko kung saan sila nakapark. Sabi nagpark daw sila malapit sa market. So ayan yung car. So, ngayon hanapin natin kung saan sila hindi ito yung car. Ito pa yung car? Hindi. Porque puti. Hindi ito yung car namin. Joke lang. Doon daw sila nakapark. Pababa na raw yung mga boys sa beach. Dito hindi ko pa ito nalalakad. Etong part na to. So ngayon nakikita natin. Pero na-drive na namin to before dito. Ito yung nakikita ko kanina. Nung nasa nasa lighthouse. May picture ako. Maraming may nagsusurfing. Okay. Dito pala yun. Ang galing. Galing ako sa taas. Nasa taas ako kanina. Pakita ko sa inyo mamaya. Nag-picture din ako doon. Ayun na nga sila, oh. Doon ako, ayun yung tower. Makikita nyo yung parang puti dyan. Dyan ako galing. Dito pala sila sa baba. Ang galing. Yan, nakikita ko yung, ayun yung tower. Kaso, ayan. So, dito lang sila nakapark. Parang nakikita ko na si Maxi nandun, ah. Ayun, nakaupo sila doon. Si Holly palapit. Naligo na yan. Hindi niya dinala yung kanyang... Hindi ata siya magsiswimming kasi nakapunch siya eh. Hello! Ayan na siya. Diyan. Babe! I was up there. I was up there. Where's the tower is? Ayun yung dalawa. Dito marami lagi nagsuswimming. May nagsusurfing. Alis na tayo. 12:33 na. Yung dalawa nandun pa rin. Nagka-catch pa rin sila ng... Bye, baba! Catch pa rin sila ng waves. Hindi ko makuhaan. Ang layo nila eh. So, continue na natin yung walking. You got me overthinking here, where we could be. Needed some clarity. I'm in too deep now. Build up a picture fantasies. Just you and me, like it's meant to be. Can't you see, baby? You got me overthinking. When you come closer to my body, a delicate. Malapit na pala ako sa Yamba Main Beach. Mag-cross lang ako dito kasi dadaan tayo dito sa kabila. Yung nabanggit ko sa inyo na maganda yung isang daan papunta din doon sa baba, doon sa may toilet, yung favorite toilet natin. So instead bababa pa tayo doon, tapos liko ng left. Meron dito, ang ganda. Siguro bago to kasi ang bago pa tingnan ng walking trails nila dito eh. Kita mo na yung yung pool. Diyan tayo bababa. Instead na diretso pa tayo doon. Ayan po. Diba? Hanggang doon. So yan. Tahakin lang natin to hanggang makababa ako doon. So na-discover ko to kahapon ba?
Yes, kahapon ko ito na-discover. Malapit na tayong bumaba. Hanggang dito. Then, semento na dun sa dito. Ayan. So, papunta na to dun sa my toilet. O dyan sa beach. Dito na tayo. Wala masyadong tao. Mas maraming tao doon kung saan na Gubugi Board si Sak. Saan tayo galing? Dito ako dadaan instead doon. Kami nagsa-sunbathing. Dito tayo daan. Sinalubong niya na ako. Hi boys! Hi! Did you get any waves? Okay. Dito na tayo. And tingnan niyo yung mga pinagkainan nila. And meron tayong mga binili na veggies. Kasi, plano ko sana mag-pansit. Kaso sabi ni Jan, magpipizza raw sila. So, we'll see if magluto akong pansit para sa amin ni Holly. Kasi si Holly hindi kumakain ng pizza. Pero ito muna yung haul ko from sa healthy, ano siya, deli shop guys, na malit. Yung una kong pinasukan na deli shop nung first time natin dito. Bumili ako nitong corn chips nila. $9.99. So, parang $10. Gusto ko nang try. And, same shop. Ito, bumili tayong goat cheese, yung marinated. Yan, marinated goat cheese. Then, ito naman sa Friendly Grocer. Bumili ulit ako ng dip. Kasi yung binili natin kahapon, paubos na. So, this time, ang kinuha ko naman is sour cream and chives. And sun-dried tomato and onion. Ayan. So, ito yung binili ko sa kabilang grocery. Mini naman siya. Yung may gasolinahan. Bumili tayo ng cabbage. Kasi nga, sabi ko, gusto ko sana mag-pansit. Beans. So, sangkap to para sa ating pansit. Bell pepper. Snow peas. And bumili ako ng passion fruit or yung orange ang tawag nito sa Bicol. Yung orange, yung yellow siya pero yung passion fruit. Ano ba yan? Yeah, orange sa amin tawag dyan pero hindi siya orange. Yung marami siyang seeds. Tapos, ito, oyster sauce. So, yan yung aking mga binili today. And, sabi ko sa inyo, pupunta ulit ako dun sa my Feb Home Living. Pumunta ako pero hindi ako bumili ng gusto kong bilhin doon kasi ang bigat na ng aking mga dala. Hindi na kaya ng power natin. And sabi ni Jan, kinain daw ng mga bata yung tira namin kahapon na dinner. Yung dinner nila kahapon. Kinain nila. So, tingnan natin. Check natin. And ako eto, madami pa. Hindi naman madami. Tama lang. Ayan, meron pang beef, steak, steak, yung marinated, tapos chicken. So, yan siguro yung kakainin ko, yung chicken. Pero gusto ko munang avocado yung ginawa ko. So, ayusin ko lang dito kasi tingnan nyo ang kalat ng caravan kasi mga bata. And mahaba pala yung ating walking today. Naka 8.51 kilometers tayo today. Almost 9K ang linakad natin. Ito na yung yung ginawa kong avocado, yung chia pudding with avocado, tapos yung oats. Ay, yung yung muso. Masarap siya. Ano lang, kung hindi kayo mahilig sa matabang, hindi ito para sa inyo. Gising na si Sir. Mag-merienda na siya. I vlog you while you're sleeping there. Nah, just a glimpse.
Kuya went fishing. Yeah. Got tissue? You should have. What? 4:50 na pala. And si Jan, ayan, nakaligo na. And tingnan nyo yung sky. Ang ganda. And yung naririnig nyo, yan yung diesel heater namin. And ako ay nag-edit pala. Ang ganda. Oh. Gawa ko ng salad ko. Yung cucumber and carrots. So, ito lang naman. Alam niyo na to. Alam niyo na to. Oh, don't move. Oh. Do you want McDonald's? Yeah, I want the Hoy. Do you want this? No. This one? No. Bigay ko na to sa kanya kasi kinukusit niya ng kinukusit. Wait. This one. I want fish. Yeah. Okay. Ay! Naanak ko. Ay. Kailangan natin ng carbs. Eh, nagdagdag pa ako ng isa pang carrots. Si Kuya naliligo na. Oh, yeah, Holly. Real sure. And nabanggit ka sa inyo, di ba, na nanaginip siya? And sinabi sa akin ni Jan yung panaginip niya. What did you dream last night, Baba? Come here. I'll tell. Okay. We had milk bar. Dad was in the I have- military and he died. Pardon? Dad was in the military and he died. Yun ang panaginip niya. Kaya grabe yung iyak. Like I love him. Sinabi niya kay daddy niya. Tapos sinabi sa akin niya, alam mo ba kung anong panaginip ni Holly? Yun nga, sa military. Tapos sabi niya, because I serve my country. You serve the country ba? Sa panaginip. What's that, Saki? What? Oh, it's raining. It's raining? Yeah. Hala, umulan. Amoy patis na, guys. Nilagyan ko ng patis at saka lime. Naglaway ako. Kasi yung asim niya. Sarap. Ito. Nagawin natin. Sakto down, It's please. getting loud. Yep, can you please turn it down? It just got loud. Meron siyang pepper. And thyme ata to, rosemary. Nadurog na siya. And yung chicken. Sinap ko na yung chicken. Pwede na akong kumain. Lalakad na pala kami ni Holly papunta sa Macas. I'm getting the Blue. blue meal, and Mum's getting a cheeseburger. And I thought you No, were. I don't think so. I am. Chicken nuggets. Can't wait to get. Sila nag-order na sila ng pizza nila doon sa Pizza Hut. Okay, sige baba. Siya daw mag-order. It's the chicken nuggets meal or the burger, Big Mac burger. I'm getting the Big Mac burger. But I still get that. If that's what you get. You get a frozen This, French burger. is that? Yeah. Oh, wow. Either get chicken nuggets or that. So, and I'm getting- which one you gonna get? Burger. Yeah. Ang laki pala niya. That's big, Baba. And then you get 1 cup. 1 cup. So Oh. like, no, 1 or 6. Can we get the Dave's meal and can we get the Big Mac one? Yeah, large or medium? Right. Yeah. And sorry, was it the nuggets or Big Mac? Big Mac. Yeah. And the drink? Can I get the 2 frozen Fantas, please? The blue, the Maybe float? The frozen. yeah. On Can we 17? get 2 of them? Yeah, just get. Siyempre, Kuya Sa.
Is that one? What? Which one you gonna carry? That one? And this one? Get a straw? Oh, na siyang kumain. I got a cup. Ayan. What toys? Ah, that one. Ah, a cup. And di raw dito kakain ng pizza, doon daw sa Caravan. Kilawilo. Kasi manunod ng puti. Hi, Yanni. Nakatrake si Kuya. Ang lamig kasi. Same sila ni Daddy niya ng trackies. Yung Rip curl. You're having pizza and you have more pizza. Come on. Don't say what you know. Come on, it's gonna... It's not. It's good. Oh, that's not on the outside. Here, oh. No, Yeah, what's this? that man. That's a spicy chicken. Oh, I thought they were nuggets. It was either the Big Mac or chips and nuggets. No, I Big Macs and Happy Meal. Yeah, you can get big now. Sa Happy Meal, pwede ka na mag-order ng Big Mac. What? This isn't a Happy Meal. It is Happy Meal. It's a blue meal. Yeah, but It's it's... not called a Happy Meal. They'll think it's a Happy. Did you not get chips? Oh, you're making a mockery of that. I know. You really can eat now. Is that food yet? Yeah, I do. I love that. Wow, look at that. It's all... Here. I don't think that's what he wanted, Mom. Oh, Zachary? Yeah, that's the one. The blue drink. Sorry. Ito yung nakuha niya sa Blue Meal. Cup. Holy, you go for the rugby? What rugby? What was the other one? Ah, that one. What's the other one? What? The other one, the red one. Ayan na yung kanilang order. That'd be sick. Take the toy. Welcome. That. Welcome. Max! Dito na kami sa Caravan pero pupunta kami kila Willow. Okay. Dadala ng upuan. bring the Coke? Where's the big Coke? Ayan si Holly. Tapos na yung kumain. Ako yung salad kainin ko na. Ayan salad natin. What's this? Cheesy? Yep. Ayan. Doon, apat. So, Hawaiian, meat lovers, cheesy, and may bacon din, and chips. Ayan sila. Kain na. So there'll be one game that will already have $1 in it. Tapos na silang kumain. Maglalaro na naman sila ng 8 ball. Si Sak kumain din ng salad. Ano siya? And then you up first. Yan, si Sak nagkukwento na siya ng laro nila. And, naubos ko rin sa wakas. Oh, sasana. Ayan, busog na busog ako. You can drink it. Nakaligo na pala ako. Time is 8:30 na. And yung aking mag-aama nandun pa sa kabilang Caravan. Ako, ayan, mag-edit ako. So, yun na yung vlog natin, guys. Ang lamig sa labas and umaambon. So, I'll see you tomorrow. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night, guys. Good night. Wala pa. Ako pa lang dito. Because I think I do want you next to me. Want you next to me.